Talo ka sa gas. Oo nga. Planas na yan. Isang palo ka, daming bunga. Wow. Ito na yung tulay. Alam mo yung ganyan na tulay, yung tulay na DHA mo yun, di ba? Yung lalagpasan mo dyan tulay din. Oh. Kung ako sa'yo minsan mag-vlog ka dyan, Ano yun? bababa ka ng tulay, lakalin mo Uy! hanggang sa kung saan yung katapusan niya. No. Ang daming ahas dyan. Bakit? Ilog. Wala pa naman nagdag. Yan, ikaw pa lang. Kala ko na sinasabi mo. Bababa ka sa tulay. Oo. Tapos lalakad ka. Uy! Susundin mo naman, tutuntun mo naman yung daan. May daan naman yun naman lupa na daan. Wala naman siguro lalabas. Tsaka kung may Madaming ahas ahas man dyan. Ilog yan. Kung may ahas doon at nahuli mo, Oh, incoming viral sa'yo. eh. Viral. Incoming ako makalapi ka. Benta tayo, benta natin sa mga nag-exotic food. O yung king cobra, pumanaw na. Tingin ko, Sinanguhuli ng cobra. ayaw naman tayo na tukulaw. Huh? Tukulaw, di ba? Hmm. Kasi hindi inaasahan. Oo. Kahit kano ka talaga. Kaya pin eh. Kahit expert ka pa. Siyempre iba-iba yung kamandag ng saan ba susundan natin? Ayan pa na, malapit na. Papunta Santa Cruz yan. Oo nga. Patay, mali yata. Malapit na yung view dito sa Baka wala na sa sa mapa. Oops, si Dog. Ikaw daw yung mag-adjust. Mayroong river din dito. Susunod. Magdadaanan natin yung river dito. Ano? Magdadaanan natin yung river. Anong river? Bank. River bank. Iba yun. Paano ba yun? Breeze. Ah, Basta may pangalan, Breeze. river bank. Namimiss ko na siguro yung best friend. Sino? Si Jean. Bakit? Gibel. Wala. Ah. Gibel na niya. Piyang nga yun. Wow. Yun. Oo. Eto na. Palabas na tayo. Palabas na ba? Hindi pa. Ay. Palabas ng ano? Dito na yun, diba? Ito na yun. Wala pa. Kalantas. Yan na malapit na. So, we're now here in Barangay Florida Blanca, guys.
Lahat ba ng boundary napuntahan na natin? Boundary. Kung wala, ito boundary to ng Bataan. Apalit, boundary ng Bulacan. Arayat, boundary ng Nueva Ecija. Magalang, boundary ng Tarlac. Tapos Mabalacat, boundary ng Nagban. Oo. Oo, boundary. Oo, yung boundary naman ako. Na. Sa ano maraming lumalabas sa San Fernando. San Fernando. Oh, yan na. So guys, we're now leaving Florida Blanca, Pampanga. And welcome to Porac, Pampanga, guys. Yung kaya mini park, guys. Maraming tao din. Ewan ko ba? Maliwanag na ito. Oo. May entrance. Mahal mo na. Ano Doon. yun to? Pagpag na naman rin dyan. Yeah. But then you go, oh, so far away. Tapos mukha yung isang mat dyan. Ano? Regulating holidays. The best part to. Na? Sarap na. Wala kang ano. Ano siya? Basta may kalasa. Kailangan mo sa buwan natin. Pwede ba?
naubusan siya ng gas, kaya naguulit siya. Ganda ka naman ako. Eh, marami pinapakain sa San Pedro. Ang daming ang incidents. Roadside. Truck sa likod. Ay, mga lang. Ano ba, tingin may mga motor lang. Tingin mo. Ayun no. Saan kaya? Mamadali siya. Dito ka? Diretso. Ah, diretso. Babosakan. Bo. Hindi ko na nadadaanan natin. Hindi ba? Hindi tayo. Ah, diretso siya. Ayun pa rin. Oo nga no. Ngayon lang tayo pumunta dito. Hindi, hatid na ako dito. Ako ngayon lang. Ha? Hindi. Ayun na. Municipality Ayun. of Porac. Ah! Ba? Oo nga no. Ay, wow. Ay, oo. Ito nga. Ayun, doon ka sa tabi. Hindi. Ayun, open siya.
Dito ka sa tabi ng block. Kasya ka? Sabi na. So guys, welcome to St. Catherine of Alexandria Parish Church here in Porac, Pampanga. Porac, Pampanga is known for its historic churches, with the main church evolving from 18th century foundations built by Augustinian priests like Father Manuel Obregon and Father Nicolas Mornier, sustaining damage and renovations over centuries, while Pio Chapel was a private hacienda chapel built in 1861 by Don Felino Hill, a rare intact Spanish-era chapel. So, lumang-luma itong simbahan, guys. Since 19th century. So, sayang po, sarado siya. Hindi tayo makapasok sa loob. Katabi lang po siya ng Porac Municipal Hall, guys. So, eto po yung paligid niya. So, next time guys, balik tayo kapag open po yung church para makita po natin siya sa loob. So, ito po yung itsura niya sa side, guys. Ay, ito yata guys, open sa side. Tingnan natin. So, ito po yung itsura niya sa loob, guys. Naka-open po itong pinto sa may side. So, meron po nagpa-practice ng choir. So yun guys, kung papasyal po kayo ng Porac, Pampanga, pasyal na rin po kayo dito sa may Porac Church. Sobrang ganda po. Lumang-luma talaga yung structure niya. So yan guys, hope you like this video. Thank you for watching.
Bibira. So guys, paalis na po tayo dito sa may Porac Church. Ganda niya, no? Dito pala siya located. Ano na yun? 19th century. Halos kay edad mo rin. Yang naman ako sa'yo, no? Dahil malapit siya dito sa may Municipality of Porac, guys. Kung pupunta kayo dito sa may church. So, malapit din po siya sa may Porac Baywalk. Oo, Baywalk. Ito po ang pinaka town proper ng Porac, Pampanga, guys. Time check, 5:55 in the afternoon. Ihaw-hihaw. So, ito po yung Porac Baywalk. So yan guys, marami pong nagtitinda ng foods. Ay wow! Ayun o, picture. Pag ano na lang, kapag dumaan tayo ng umaga, maganda. Nagutom ka. Dami nagtitinda ng ano guys, mga tusok-tusok. Mamaya, dinner. Ano yun? Ano yun? Nagugutom ka? Ganda ng simbahan. Wala ba lumabas sa Benes? Malalayo. Sumingit. Yun. Doon tayo lumabas. Oo, tama. Fog na.
talaga ako. Ang pag. Singutan mo naman. Kasi ang may kasakit No. pa. Ay, ginagawa yung church. Oh, sino mauna? Siya na. Sige. Oh. Narat yan rin. Welcome, Porok. Firing range.
maganda yung effect ng araw. Oh, di ba? Maganda ito umaga. Madilim na sa daan. Sa senyora ka, senyora. Senyora. Hindi ba doon? Di ba ang pang Oo nga, papunta ako doon? senyora. Traffic na dito. So guys, palabas na po tayo ng Porac, Pampanga. And hope you like this video guys. Thank you for watching. Until next time.